What's up mga madam? Welcome back to my YouTube channel! So ayan mga madam, for today's vlog ay ipapakita ang aking maliit na ref. So what's inside the ref for today's vlog? So, ayan. So ayan mga madam, let's go over here in my maliit na kitchen. Actually, my kitchen is not yet tapos na ma-renovate. Since nag-typhoon Odette tayo, so hindi po siya natapos. So, pasensya na po na magulo. And magulong-magulo ang aking kusina. So, ayan! Big! Big! So, ito po ang aking maliit na ref. So, ayan, mga madam, o diba? Sa ibabaw ng aking ref, ayan, meron tayong Korean noodles and meron tayong mojitos dyan na pampatulog. So, ayan mga madam. So, ayan lang po ang aking maliit na ref. O, diba? Big! So, ayan. So, start na natin siyang buksan. So, actually, meron akong mga ganito mga madam. So, yan. Sa labas ng aking ref, meron akong mga ganito. And it's, lalagyan po siya ng paper, not toilet paper, but kitchen tissue paper. Ano ba yung tawag doon? Basta ganito. And then, it's magnetic. So, pwede nyo siyang ilagay dito sa ayan, dito sa baba. Ayan. Pwedeng ganyan. Or, pwedeng sa gitna. Actually, dalawa siya mga madam. O, diba? Meron akong isa, ito, ganito, magnetic din siya. Sa ano ito siya sa, this one naman is for the table napkin tissue. So, dito ko po siya nilalagay. So, dyan. So, ayan. So, ayan. And then, here. Lalagay dyan. So, kasi naubos na po ang aking table napkin. So, hindi ko siya, kaya tinanggal ko po siya. So, ayan. So, punta tayo sa loob naman, mga madam. Bugs! Bugs! Ayan naman, mga madam. Actually, mga madam, konti lang naman ang laman ng aking ref. So, of course, meron tayong, o, diba? Chicken loaf, mga madam. And then, merong, yan, chocolate na, ayan, Toblerone. And then, meron din kaming ice bag for emergency. So, meron kaming mga ganyan. O, diba? And then, meron tayong, ayan, the hot dog. And, the, ano siya, madam? Tempura. Tempura. And then, ganyan, may ham. And meron tayong, murang-mura lang po mga madam, 5 pesos na ice water candy! Bugs! Diba? Meron tayong ice water candy. Bugs! Ayan, marinated na chicken. Na-marinate ko po siya kahapon, so nilagay ko dyan. And then, ito mga madam. Meron akong mga container na mga ganito. O, diba? Ito siya. And this is, gusto ko siyang gamitin. Meron akong meat dito. And this is a container na maganda po siyang gamitin kasi nakikita nyo po kung ano ang kanyang laman. So, meron akong mga ganyan-ganyan sa aking ref. And, ayan, ganito. Yung mga ganito mga madam. O, diba? And then, meron ding for fish. So, half siya. Merong mga ganyan. So, maganda po siyang gamitin kasi
nakikita nyo po kung ano ang laman sa loob. Para pag gusto nyo na siya, kung gusto nyo magluto, and madali lang po siyang hugutin. So, maganda po siya for your ref. So, ano siya, nabili ko po siya sa Shopee, and mura lang. Nakalimutan ko kung magkano, but murang-mura lang po siya. So, mabibili nyo po siya sa Shopee. So, ayan ang ating itaas. So, diba? Konting-konti lang naman. And then, punta tayo sa baba. Birds! O, yan. So, dyan naman mga madam, dito naman, banda dito, meron tayong mga eggs dyan. Meron akong white egg and the organic egg na from my sister's chicken farm. Charot o, diba? O, meron akong mga organic eggs na ganyan. And then, this one, lemon. And then, yung mga ganito mga namamadam. So, ayan. So, pag kumakain ako sa Jollibee or sa McDonald's or sa KFC, so yung mga tirang ketchup ay inuuwi ko po siya. O, diba? Magagamit niyo naman siya. And then, meron tayong cheese. O, diba? Merong cheese. And, very important, mga madam, ang ating vitamins, ascorbic acid. Nandyan yan palagi. And then, itong mga vitamins po ng aking mga balbons. So, ayan, ito po ang vitamins na aking mga balbons. Napakita ko na po ito sa aking, one of my vlog. Ito ay para sa buntis na dog. And this one is for the vitamins. Vitamins ng aking mga aso. So, ayan. And then, this one, and soft drinks. And then, ang aking mga facial mask. O, diba? Ang aking mga facial mask ay nilalagay ko po siya sa ref. Kasi maganda pong gamitin ang face mask pag malamig. So, andito po siya sa aking ref nilalagay. So, ayan. And then, ayan. And, here naman, ayan, meron tayong slice na lemon. And then, diba, margarine, and mayonnaise. So, ayan. Diba? And, bugs. Meron tayong tirang kanin pala. So, ayan. And, mga garlic and onions ay nilalagay ko po siya dito. So, ayan. And then, dito naman meron tayong mga chocolates, bugs. Ayan. Mga chocolates. And, tirang ulam. Ayan, mga madam. Tirang ulam. So, ayan. Dito ko po siya nilalagay. And then, nilalagay ko po yung mga tirang ulam, tirang kanin, and then i-ano lang po namin siya, iniinit. And then, ganyan. And then, ayan, ating mga bugs. Diba? Mga sari-saring chocolates. So, ayan. And then, this one. One of my favorite now. Masarap po siya, madam. Meron, gusto ko rin yung Yakult, but this one, I recently love this Mr. Milk. So, masarap po siya. So, ayan, Mr. Milk. Para siyang Yakult naman po. Ganyan. Sarap. And, ito naman sa baba, meron tayong mga tubig. And then, yung ating mga ayan, chocolates, and then mga biscuits na mga ganyan. Diba? Mga cookies na mga ganyan. Nandito po siya sa
ilalim, mga ganyan, mga madam. And then, and a lot of na mga cream, na mga biscuits, andito po siya sa ilalim. Para malamig po siya pag kinain natin. And then, lagay ko lang siya dito. And tubig, bugs, o diba? And my glass. Inilalagay ko siya sa loob, itong aking glass pag, ito po yung ginagamit ko. Kasi actually hindi talaga ako mahilig uminom ng malalamig na tubig. Ano lang siya, ginagamit ko siya pag gusto kong uminom ng juice or pag gusto kong uminom ng Coke. So ito yung ginagamit ko, kaya pagkatapos yung nilalagay ko siya dito. So ayan, ayan. And spaghetti sauce. And also my favorite Starbucks. And actually, ako ay nagko-collect ng mga Starbucks tumbler and Starbucks glasses. Meron akong mga collection ng mga Starbucks. So, ayan. And then, ang aking water bottle. Itong mga tubig na to ay, ano siya, ito naman po ay dinadala ko siya pag nagpupunta ako ng gym or pag nagja-jogging or tumatakbo ako. Ito po yung mga tubig na aking dinadala. So, ayan. Ayan. Yung chocolates. And, dito naman sa baba, mga madam, ay, hindi ako bumili ng maraming mga vegetable. Bugs. Ito lang po ang naiwan sa, tingnan nyo yung aking carrots, oh. Tuyot na tuyot, and then the potato. Ayan. And then, merong mga chocolates dito na hindi ko pa naibigay. Meron na tong may-ari, and then hindi ko pa siya nabigay. And then, mga wet tissue. So, ayan. Dito ko po, gusto ko pong nilalagay ang mga wet tissue sa ref. Para naman pag gusto kong gamitin, ay malamig siya pag ginagamit. So, pag meron akong, mahilig akong bumili ng mga wet tissue, and then, nilalagay ko po siya sa ref. Yan lang po mga madam, ang laman ng aking ref. Bugs for today's vlog. Thank you so much sa pagsama sa akin. And I hope you like this video. So, ayan, don't forget to like, share, at sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin channel, please click the notification bell for more video update. Thank you so much for watching. Hanggang sa muli. Bye! Bugs!